Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Jericho Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Mommy Tess, 33 years old, isang full-time nanay sa 2 bulinggit at certified lurker sa social media. Ang madalas ko pong marinig na mga sulat sa Mahiwagang Burnay ay tungkol sa naunsyaming pag-ibig, mga jowang nagkahiwalay at mga biyaheng bida-bida. Kaya po pinag-isipan ko ng maigi kung karapat-dapat ba akong sumulat din. Pero dahil matagal ko na pong kinikimkim ang saloobin kong ito, sa huli ay naisipan ko na pong ibahagi na din sa inyo. Ganito po kasi. Naiirita po kasi ako sa mga kapwa ko nanay sa social media na parang may sariling TV show. Hindi ko na po alam kung parenting pa ba ang ginagawa nila o may sarili na silang lifestyle vlog featuring every single thing na ginawa ng anak nila. Lahat na lang ng galaw ng bata pinopost, parang pag di nila na-upload, hindi nangyari. Humikab lang yung baby, may picture agad. May caption pa na achievement unlocked. Nagdrawing lang yung anak nila ng bilog na may 2 linya, future artist na daw. Hindi pa dyan natatapos kapag first day of school, post ulit. Future doctor daw hindi pa nga makapagsuot ng medyas mag-isa dahil prep pa lang. Hindi ako makarelate kasi hindi ko naman pinopost lahat ng ginagawa ng mga anak ko. Proud naman ako sa kanila pero feeling ko hindi ko naman kailangang i-post kapag hindi sila nagkalat ng cereal sa umaga o kapag natulog sila sa gabi ng walang eksena. Pwede naman kasing proud ka pero low-key lang. Minsan gusto ko na mag-mute ng ibang friends sa social media kasi nakakasuya na. Lahat sila parang gusto ng medalya. Hindi ko naman sinasabing masamang maging proud. Hindi ko din sinasabing masamang mag-share. Pero sana in moderation lang. Hindi lahat kailangan may update. Hindi lahat kailangan ng hashtag. Minsan kasi nakakalimutan ng hindi naman competition ang pagiging magulang. Higit sa lahat, hindi requirement ang daily post para mapatunayan na good mom ka. Baka naman pwede na next time humikab yung baby, silang magnanay na lang ang mag-celebrate. Huwag nang i-announce sa buong barangay at buong friends list. Yun lang naman po, kumikinang na tambalan. Salamat po sa pagbasa ng hanash ko. Hindi po ako galit, pagod lang mag-scroll. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Tess. Tess, marami akong comment. Mali ka na pinagsabihan, Sabi ko magagalit si Nicole Ayala. Mali ka, Tess, ng pinagsabihan. I'm so sorry to tell you, Tess, na sa totoo lang, hindi fault na mga nagpo-post. Pero Tess, pero valid yung nararamdaman mo. Valid naman yung nakakainis. Valid yung nakakainis. I remember one time na meron akong na-meet somewhere na tambalanista na sinabi niya sa akin na alam mo, minsan fina-follow kita, minsan ina-unfollow kita. Sabi niya. Kasi sabi ko sa kanya, uy, tag mo ko ha, para share ko sa stories. Tapos sabi niya, ay wait, check ko lang kung naka-follow ako sa iyo ngayon. Sabi ko, ha? Sabi ko, parang naguluhan ako. So, minsan fina-follow niya ako, minsan ina-unfollow niya ako. Okay, so anong dahilan? So sabi niya, batchmates daw kasi kami. So parang feeling niya dahil batchmates kami, I think
yung level ng achievements, mga ganyan, dapat kahit papano parehas. Pareho, Oo, parang ganon. So, shinare niya lang na minsan nakikita niya sobrang awards o di naman kaya makikita niya pumayat na ako, yung mga ganon. So, may mga moments na nag-unfollow siya. So, parang nahuhuli siya. Oo, parang ganon. Ba't ako nahuhuli? Bakit siya ganon? Ako hindi. Parang ganon. So, unfollow. So, sabi ko sa kanya, alam mo, ganyan din ako. Pag ako na iirita dun sa mga nakikita ko sa feed ko, kasi maybe pagod lang ako, or maybe I'm not in a good mood, or maybe sawang-sawa na ako sa selfie niya, in-unfollow ko din siya. Totoo. Hindi ko naman siya binablock. Nagmumute ako ng post niya or nagmumute ako ng story niya. Kasi yun po yung pwede nating makontrol. Tama. Yun lang yung gusto kong sabihin sa'yo, Tess. I mean na, hindi mo makokontrol kahit magalit ka, kahit magkwento ka pa sa Mahiwagang Burnay, at kahit mag-explain pa ako na mahilig mag-post, hindi mo kami makokontrol. Hindi mo makokontrol eh. And Mami Tess, to add up lang sa conversation, hindi lang po ito issue ng mga kababaihan. Maging kami pong mga kalalakihan, ako po kuminsan, wala namang ginagawa yung tao, nabubuisit lang ako sa mukha niya. Correct. Kung paano siya mag-selfie. Ayan. Ina-unfollow ko lang siya. Tingnan mo, maski lalaki, ganyan. Alam mo yung mga lalaki, hindi lang talaga sila umaamin. Pero minsan, marites din talaga sila. Kung minsan diba? wala namang ginagawa yung tao sa'yo, totoo. pero parang naiinis. Ano ba yung pinagagawa pa ulit-ulit? Tapos baka filter, parang Correct. sunog yung mukha, walang pores. Mabura na yung ilong. Alam mo naman sa tunay na buhay na hindi ganun yung itsura niya. So, nag-unfollow. And kasi, yun yung pwede mo makontrol. Yes. You can control that eh. Yan yung kagandahan ng social media. Nakakairita yung social media, pero at the same time, nakakatuwa din kasi you can filter. Mafi-filter mo Speaking siya. of filter, you Yan. can filter what you want to see. Ayan. So kung ayaw mo siya makita, 'di ba, pwedeng may option yun eh. Nagtatanong naman si Meta or kung ano man, are you interested in this post? Pwede mong pindutin yung not interested. Oo, yan. Ganyan. O kaya, do you want to see posts like this? So, pwede mo sabihing no. Pwede mo sabihing yes, tas i-no mo ulit eh. Para lang Correct. paulit-ulit na nag-no ka. Parang yun doon sa mga kinaiiritahan mo mga nanay. Pwede mo silang i-follow, unfollow. Ayan. Dahil sa sobrang tindi, gusto mo siya i-follow 3 beses. Go! Diba? That you can control. But yung them being proud sa paghikab, them na proud sa mga achievements ng mga anak nila, kahit tingin mo hindi nila achievement. Hindi naman, achievement ba yung pumasok sa school? Gets kita eh, parang, paano naging achievement yung pumasok sa school? Requirement yan ng isang estudyante na pumasok sa school. Pero para sa isang magulang, for example, na hirap gisingin ng anak, para sa kanya achievement na pumasok siya today. Oo. Hindi mo alam yung kwento behind the photo Like, meron pang ito ngayon na-experience ng na sa amin sa bahay, 'di ba, may baby may kayo. baby kami. Ang nakikita ko kasi yung problema, yung attachment ng mag-ina na parang hindi maiwan-iwan yung anak dun sa school. Okay. So it's an achievement dahil nagawa ng nanay na lumabas na sa school, Yes. maiwan yung bata. Correct. Para sa optics ng iba, ano ba yan? Ano ba yun? Nasa school lang. Paano Oo. naging achievement? Hindi mo nga alam yung kwento behind. Yung struggle kung paano sila pinaghiwalay. Yan. Yung nanay at yung anak para lang pumasok siya sa school. Oo. Ito So, achievement kagabi yun. lang ito nangyari. Kumakain sila sa fast food. Katabi naman yung kapatid. Sabi ng nanay, palit tayo kasi kawawa naman yung Paano kawawa kapatid? Isang table lang yun, ha? Oo, na magkakasama. Yun mga ganung bagay. Yun yung mga behind the scenes Oo, na hindi mo nakikita. alam. Oo, At hindi mo makokontrol. Isa-isahin mo yung mga magulang. Bakit nag-drawing lang ng bilog na may 2 linya, architect na? Baka naman yung batang yun, first time makahawak. Oo. Kasi for the longest time nung baby siya, hindi siya makagrasp or hindi siya makahawak ng mga bagay. So para makahawak siya ng pencil at makadrawing ng bilog na may 2 linya, achievement yan. yun. O hindi talaga siya umahawak ng lapis, lagi kutsilyo. Correct. Diba? O kaya lipstick. Nauna pa siya sa lipstick o pangkilay kesa sa lapis. So para maka-drawing siya na hindi siya nag-inarte, Oo. 'di ba? Achievement 'yun. Yes, oo. O kaya bago yung telepono. So lahat na lang ipopost kasi malinaw yung photos. Para magkaroon ka ng bagong telepono, achievement yun. Ayan. So we cannot control them. Kasi may mga nanay kasi na nagpo-post
wala sa intensyon nila na para i-flex or ano. Parang diary nilang, ng anak nila to. Yung sinasabi mong hindi naman kailangan maging diary ang lahat. Mm. Ikaw yun. Oh. Sila gusto nilang maging diary. Ayan, Mami Tess, nagalit na si Nicole yan. Ayan. Diba? So kung gusto nilang gawing diary, yung pagkain, yung araw-araw na ginagawa ng mga anak nila, wala ka nang pakialam doon. Social media account nila yun. Correct, wall nila yun. Wall talaga nila yun, feed na nila but talaga again, yun. kagaya ng sinasabi ni Nicole, may pwede kang gawin na i-filter. Yes. Ayan. Kung naiinis ka, naiirita ka, diba? Ang maiiwan lang ng mga Filter. mommies na dumadaan sa feed mo, yung trip mo. Yung mga hindi din nagpo-post, yung Oo. last post nila 2023. Iba-iba kasi ang POV naman, ang mga Correct. nanay, iba-iba din kayong meron diba? ding mga iba, Jegs, na kabaliktaran nitong sino to? Mami Tess. Nainis ako kasi sa kanya. Charot. Meron naman iba na kabaliktaran ni Mami Tess. Na ito na-experience ko naman na halimbawa, may araw na hindi ako nakapag-post, may mga magme-message sa akin, okay ka lang po ba? Aha. Wala ka kasing post eh. Ayan. O di naman kaya, ang tagal mo na pong hindi pinopost si Prince. Aha. May nangyari po ba? Mhm. May mga ganon na tutok naman din sila sa Oo. life mo. May mga iba na katulad ni Mami Tess na naiirita kapag ka nagpo-post ka. Oo. So ibig sabihin, kanya-kanya po talaga. Yes. So May, wag yung mga nanay na nag-aano niyan, medyo hindi nila alam kung paano palakihin yung anak nila. Naguhugot sila ng mga Sa iba. idea sa mga posting mo. Correct. Ano bang pwedeng gawin ko? Si Mami Tess mukhang independent siya na correct. mami. Tama. Yung Diba? parang hindi ko kailangan na makita kung saan pumupunta Oo. ang mga kabataan ngayon para Oo. mapa-experience ko Oo. sa anak ko yung masayang Kung paano ko weekend. palalakihin yung anak ko. Correct. Ayan, hindi ko May mga- kailangan yan. And good for you. Oo. Good for you. Kasi may mga ibang mga parents na hindi sila kasing independent mo. yan. Dependent sila sa, titingin sila sa TikTok Mm. para makita kung saan ang latest na happening or saan yung mga pinaka mag-enjoy yung mga kids kasi may kiddie activities. Aha. So kailangan maghanap pa sila at mag-search at mag-follow ng mga ibang mga parents to see those. Eh ikaw, Mami Tess, hindi eh. Ayan. Kaya ko makadiscover on my own. Ayan. Oh. Kaya data speaks din, 'di ba? Ano ba yung pinakamaraming views? Mga mommy vlogs. Yan. Mga tungkol about sa baby. Yun yung marami. Oo. Kaya may yaman ako minsan yung mga Ibang mga mommy Oo, vloggers. Yung family, 'di ba? Yung nabanggit mo na parang gusto-gusto mo gawin parang hindi mo magawa. Oo, totoo. 'Di ba yung mga ganyan. So, let them be. Ano nilang yun eh, journey nila yun that they Yes. want to share. Oo. O kung ikaw, ayaw mo rin, kung di ka oversharer o di ka nagsishare ng journey, and then we also let you be. Oo. Yung mga hindi nagsishare, yung mga last post 2023, ganun talaga, lurker. Ikaw na mismo nagsabi, official lurker. Yan. May mga taong ganun eh, never nag-post pero updated sa lahat ng latest Oo. kasi nga lurker sila sa social media. So, hindi namin din kasalanan, Oo. kami mga nagpo-post, hindi namin kasalanan kung gusto mo lang mag-lurk around. Ayan. That's okay. Wala namang problema. Ganun Okay. lang yun. Oo. So, Diba? kalmahan mo lang, Mami Tess. Kalmahan mo lang I-filter para kumalma din ako. I-filter mo lang, Mami Oo. Tess, kasi ayaw naman natin na dumating ka sa ano na Masama parang yung loob mo Ate Chona lang. ka na. Correct. Magiging Ate Chona diba? ka. Ate Chona ka na lahat na lang ng bagay kinaiiritahan mo. Oo. Na wala ka ng finalo. Oo. Yung parang na-realize mo, bakit yung friends ko sa friends list ko, 2 na lang. Yung naglalakad ka sa park, may nagpipicture na nanay sa bata, naiinis Nagagalit ka na. ka. Diba? Nakikita ko magiging ganyan ka kapag hindi mo pinagilan yung Oo. yung irita mo. Oh, iwasan mo maging Ate Chona. Oo, relax ka lang. Oo. Kanya-kanyang social media account, kanya-kanyang feed, kanya-kanyang live. Ayan. O siya. Nagagalit si Nicole. Medyo nag-usok ako ng kaunti. Chares! Hindi naman. Joke lang. Biro lang, Mami Tess. Biro lang, Mami Oo. Tess. Sana hindi ka na lang mairita. Mas concerned ako dun sa high blood mo. High Yes, blood pressure oo. mo. Kasi parang feeling ko, hindi mo deserve ma-high blood porque may nakita kang post. Oo. Huwag ganun. Ayan. It so happen lang siguro yung mga naano mo na hindi mo kauri. Hindi mo- oo, parang correct. Ganon. May mga mami din kasi nakagaya mo. Yes. Doon dapat ang i-follow mo. Correct. Hindi mo Diba? sila ka-wavelength. Naalala ko lang, isingit ko lang ulit, very fast. Nung meron akong Ginoy na mommy group na ang intention nila ay mag-create na mga bento box. Big sabihin, mga creative na mga pambaon sa kanilang mga anak. Nung una natutuwa pa ako, nung nakita kong di na ako makasunod,
Ay, ayoko na. Leave the group na. Leave the group. Nararamdaman ko hindi ako mabuting magulang. At hindi ito nakakatulong sa akin. Oo, yan. So that I can control. Kasi naman araw-araw nang ginawa ng Diyos, mairita ako. Eh, di leave the group na lang. Yun isa sa mga pwede mong gawin, Mami Tess. Leave the group, unfollow, block, mute. Napakaraming options, ha? Alright, mga kabisyo, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!